Hello guys, ito guys, 1103 na Perkins engine. 50 kVA. Yan, unit number 805. Assalamualaikum. How are you, boss? Halo boss. How are you? Fine. Okay. Ya, alain ana syukol mia. Mabi muskin. أنا أبغى معلوم كيف شغل. Starting Okay. Ji, turuan mo siya paano magano, paano mapandar. كيف start? Ito guys, nag-trouble to. Nandito ko sa site ngayon. Pinuntahan natin isang mekaniko, ayaw mandar. Oh, sige. Ito guys, ang problema nitong trouble ito, ayaw mandar. Pinuntahan na nung isang kasama ng mekaniko, ayaw pa rin. Kaya last doktor na ako na pumunta rito. Tandaan nyo guys, ito yung shut off valve nya, solenoid, para magbukas ang diesel. Pag dumating yung problema guys na gaya na mag-change oil kayo pagkatapos ayaw na mandar. Sige, pandarin mo na. Ito guys ha. Ito guys, pag maka-encounter kayo na ayaw mandar guys, ito, yung sakit na to. Yung sakit na yan. Minsan dyan, masikip nga siya, yung plastic lang ang nagpapasikip dyan. Ipipress nyo. Papandarin nila, binunot ko, hindi nila mapandar yan. Ipipress nyo lang ng plier para magkaroon siya ng magandang kontak. Ayan. Kaya ito yung mga cause guys na ayaw mandar. Ito. Or sira ito. Okay. Sandali. Hinugot ko yung wire. Ito guys, kahit magkabaliktad dyan, dito, walang problema yan. Sige, pandarin mo na. Sige nga, mayroon tumitingin dun guys. Syokol. Ito sa ano. هو بالشغل انت كلام عشان هو بعدين معلوم Kalam ada oil bulan checking ha kalam ha. هذا في كهرباء هذه كهرباء تيجي تشتغل دقه هنا بعدين سكر وبعدين هذا